Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng Chicken Meatball Noodle Soup. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Giniling na manok o ground chicken. Egg noodles. Kailangan din natin ng celery, ng carrot, ng sibuyas, dahon ng laurel, breadcrumbs, parsley, ng bawang, ng onion powder. Ito'y optional. Garlic powder, itlog, at ng Knorr chicken cube. Bukod dito, gagamit din tayo ng tubig, ng olive oil, ng asin, at ng ground black pepper. At para sa inyo, ito yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Mag-umpisa na tayo. Gawin muna natin yung meatball mixture. Ilalagay lang natin yung manok sa isang bowl. At pagkatapos ay magka-crack lang tayo ng isang perasong itlog dito. Ito ang magsisilbing binder natin nang sa ganun ay hindi maghiwa-hiwalay itong karne ng manok. Ilalagay na din natin dito yung onion powder. Optional ingredient lang ito. Ito naman yung garlic powder. Maglalagay din tayo dito ng parsley. Tinadtad lang natin. Ng ground black pepper. Lalagyan na din natin ng asin ito. Ito naman yung breadcrumbs. Pwede kayong gumamit dito ng pinilas na tinapay kung wala kayong breadcrumbs na available. Haluin lang natin ito mabuti. Nilalagyan natin ng breadcrumbs itong ating meatball mixture. Nang sa ganon ay ma-absorb nito yung excess na moisture para hindi ito maging sobrang lagkit. Pagkahalo nating mabuti, itatabi lang muna natin ito. Mamaya na natin ito iro-roll. Lutuin na natin yung ating noodle soup. Magpapainit lang tayo ng olive oil dito sa isang Dutch oven o cooking pot. Pwede rin kayong gumamit ng regular na mantika dito. At kapag mainit na yung olive oil, ilagay na natin dito yung carrot. Igigisa lang natin ito. Isunod na natin dito yung celery. Pati na rin yung puti o dilaw na sibuyas. At pagkatapos ay tuloy lang natin ang pag-isa hanggang sa bahagya ng lumambot lahat ng mga gulay na nandito. Ilalagay naman natin ngayon dito yung bawang. Dahil hindi natin gustong maging tostado yung bawang para sa recipe na to, hinuhuli na natin to sa pag-isa. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa maging tuluyan ng malambot lahat ng gulay. Pagkatapos ay dahan-dahan lang tayong magbubuhos dito ng tubig. At papabayaan lang natin itong kumulo. Once na kumulo na yung tubig, ilagay na natin dito itong ating Knorr chicken cube. Alam nyo, gumagamit ako nito para mas maging buong-buo ang lasa ng manok dito sa ating chicken meatball noodle soup. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng dahon ng laurel. Pwede kayong gumamit ng tuyong dahon ng laurel na katulad nito o ng sariwa. Tatakpan lang natin itong ating lutuan at papabayaan lang natin itong kumulo uli in medium heat ng 5 minuto. Ngayon naman, handa na nating ilagay dito yung ating chicken meatballs. Ito na yung kaninang hinalo natin. Gumagamit lang ako dito ng scoop para nang sa ganun ay uniform yung sukat. Pwede rin kayong gumamit ng regular na kutsara dito. At ito na yung mixture. Uhulmahin lang natin ito para magkorting bola. Pagkatapos ay isa-isa nating ilalagay dito sa kumukulong sabaw. Sa tingin ko, magandang opportunity itong paggawa ng chicken meatball noodle soup para sa ating mga anak nang sa ganun ay magkaroon sila ng interes sa pagluluto. Diba? Natututo sila habang nag-e-enjoy. At nagamit pa natin itong pagkakataon na to para magkaroon ng bonding moment sa kanila.
Once na malagay na natin lahat ng meatballs dito, haluin lang natin. Pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. Ituloy lang natin ang pagluto sa medium heat ng 6 na minuto. Sa puntong ito, ilalagay na natin yung ating egg noodles. Bukod dito, pwede rin kayong gumamit ng macaroni, ng spiral pasta, at kahit yung spaghetti na pinutol-putol lang natin. Tatakpan muna natin uli itong ating lutuan. Lulutuin lang natin ito ng 15 minutes between low to medium heat. Ngayon ay titimplahan na natin to. Maglalagay lang tayo ng asin at ng ground black pepper. Hahaluin lang natin. At ready na tayo na ilipat ito sa isang serving bowl. At serve na natin. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y may natutunan kayong bago sa pagluto ng chicken noodle soup. Huwag niyo sanang kalimutang i-like itong ating video at iniimbitahan ko rin kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating chicken meatball noodle soup. Tara, kain na tayo!